brother, oh. Yo. Yeah. Gangster na gangster naman itong kasama ko. Balik gangster na ulit. Libre pa nga, oh. Oh, ito sporty, oh. Mga tropo ko sporty, oh. Sporty kayo? Sporty pa itong mga to, ah. Ito, isa pang sporty, oh. Sporty. Ayan. Pagsa ako. Nakaro kasi ako ng likod, eh. Basa ako sa basketball kahapon.